Hi to my vlog ka ma. Ipupos ko mamaya to. Ang lagi niya. Ngayon. Yung pag-video niya. Hoy, Aba! Dito lang kayo. Aba! Aba! Kasi dito lang kayo. Ganyan lang kayo. Hoy, Lika. Ganyan lang kayo sa market ano. Hi guys! Ibabas niyo po yan sa Hoy, oh. YouTube niya. Oo, hi ka, hi ka, hi. Hi ka. Ay! Guys, tawag ka ni Mami. Ni. Sumuli sleeper. Tumama na yung sleeper ko. Dito. Tuwi. Oh, ayun na din. Nagpindi na talaga. Hindi, Sige, bantayin ko muna saglit. Ano yung ginagawa mo? Ito dito loob. Hi guys! Nasaan ba kayo? Doon muna tayo. Pwede kayo maliliga? Hi to my vlog. Tama. Ipupos ko mamaya to.
Ah, hi ka, hi. Hi ka. Hi ka, Isha. So, saan kayo naliligo? Anong beach to? Ha? Anong beach? Ah, Batar. Ligo tayo? Ba't di ka maligo? Ba't ayaw maligo? Nilalamig na. Ay, nilalamig na. Ay, naligo na kanina? Ay. Wala, mahina ka pala. Mahina ka palang maligo. Ha? Sarahan ko si ano. Se? Se? Saan tayo pupunta? Ate, sa Leon ta? Dimad? Dimad? Diyan lang ba wala? Ang kapun dyan? Dito? Ayo, tara, tara. Maligo na kayo, tayo hindi pa mainit. Ay, sa bagay niyo, ulan yata.
lost, I don't know what to say. What to say? Don't know what to do whenever don't know what to say. Flash by, I feel fine. Every minute, every second of the day, I dream of you in the most special way. You're beside me all the time. Don't know what to do whenever you're around me. Don't know what to say. My heart is running in flames. When you pass by, I feel fine. Every minute, every second of the day, I dream of you in the most special way. You're beside me all the time. Hinahanap ko nga eh. Bala ako siya, pabalik-balik. Si Sue, nasaan? Ay, nandun. Sue! Sue! Doon na sila ati makangkano. Ayun o. Oh, sige, doon kayo. Sige, doon kayo. Ano yan? Starfish. Dali. Nakahuli ako.